Pagkaninduta ning balitaan ni Dong Irin dito Kanaday. noon ni sa Navotas og sa Malabon. Diri pununta sa ato sa Davao. Kay ang mga 50 ka 4-piece beneficiaries gitagaan og cellphone! di basta-basta Smartphone ba? Basta-basta, no? murag nagka level up na dyan ni Nagka-level up din, no? DSWDI. Oo, kanindo. Kahayahas, mga 4-piece beneficiary. Wow, kayawa ay. Napa mo'y payout, napagyan mo'y cellphone. Grabe, mga kasama. Inigabot ito sa payout venue, day. Di yun na sila makuan, day. Kana maburyong, or kana bitaw nga, kuan sila, maluya, or board. ito malaayan. Maboard sila, kaya nga naman. Naman sila yung mga smartphone, day. Lahi po, no? iPhone man daw. Ayahaya, no? Grabe, pero apart daw ni Dong Erin sa kanilang pag-distribute sa 50 ra noon, initial pa lang daw to. Yes, day. Kuan daw sa ilahang ipanalo ang kinabukasan financial digital initiative para i-edukar daw ang atong mga members kay ano may mga digital app karong mga panahon na, di ba? So mauna nga para basin pohon ang tumong manggod sa DSWD nga iagi nag online ang inyong mga 4-piece, mga ayuda. Digital. Basta-basta dyan ang mga digital. O niya, ang pangutana, kasama. Unya, Sir Dong, kuan mo na siya, data mo na siya wifi. Apalan po tag-budget sa DSWD pag wifi upang data. Grabe naman, no? Yaya ba? Useless na, Sir Dong, magkabaton niya ka ng smartphone niya. Wag may pang-loan. Apalan po tas gobyerno pang-loan. Hindi nga, why pulos ni gobernohan eh. Hatag-hatag cellphone. Why data? Why data? Why loan? Why loan? Dapat kumuhatag, tanong ninyo. Kupituhon. Di na malalim ni. Pagdadatag cellphone Yaya, no? Pagdadatag cellphone nga way loan. Diba? So, sala para sa gobyerno nga nihatag og cellphone. Kaya budget o pagka kanina nga loan magkakasama. Lahi ra jud. Kung mao na Dong Erin niya, muhatag ko ng gobyerno, muundang na lang ko sa DXDC. Magpabuhi na lang ko sa DSWD, goro. Pwede mang guro na. Na mga reaction diri on. Na ingon din hina. O sa may reaction. Kuyawa. Oy, ingon si Jacqueline Abordo. Wow, naa na sila'y gamiton pang scatter. Oy, sigahan na. Si Jacqueline na ingon na. Napoy na ingon. Ginoo ko. Mamili manggani mo kinsa inyong pasudlon sa 4-piece. Manghatag na noon mo cellphone. Kana, pwede na nyo na pang-vlog ng inyong hanggang smartphone. Kuyawa. Madungan kan. Madungan kan ang mga vlogger ni Mita.